J-Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9:01 PM sa buong Kapuluan, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong araw na to, Wednesday, makakasama nyo ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi para sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at Top Secret. Mga kabisyo, nalalapit na po ang Pasko. Minsan napapatanong tayo, ano bang gusto nating regalo sa atin ng ibang tao? Ano ba ang gusto nating matanggap na regalo ngayong Pasko o sa nalalapit na bagong taon? Pero kung titignan naman natin, hindi naman natin kailangan ng regalo ng iba. Kung magising lang tayo sa araw-araw, malaking regalo na yun eh. Yung makita lang natin na buhay tayo, makita natin yung mga mahal natin sa buhay natin, malaking regalo na yun, kabisyo. Higit pa yun sa inihiling mong regalo na pera, na gamit, o ano man. Minsan din, kabisyo, sinasabi natin na nakakapagod na. Dahil ang layo-layo pa natin doon sa gusto natin maabot. Pero subukan mo rin lumingon sa pinanggalingan mo. Subukan mong lingunin kung ano yung dati mong buhay. At mapapasabi ka na malayo ka na pala sa dati mong buhay. Kabisyo, ngayong araw na to, samahan mo naman ng ngiti ang inyong mga labi. Baka nakakalimutan mo na maging masaya at lagi ka na lang nagiging malungkot. Ito na yung panahon mo na may ngiti ka naman dapat sa labi mo. Na makita mo naman yung mga maliliit na bagay. At hindi yung puro problema mo lang. Noy mga kabisyo, samahan niyo po ako para sa ating patikim ng Rocky Secret Files with Titan Jello. Dahil sa pag-e-escort ko, nakapagpatayo kami ng bahay. Yes mga kabisyo, tama po tayo ng narinig. Dahil po sa pag-e-escort niya, nakapagpatayo po siya ng kanilang bahay. Alamin po natin ang storya ng ating kabisyo na nagbahagi ng kanyang Rocky Secret Files ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik,
basahin na po natin ang kwento ng ating kabisyo ngayong gabi na to. Ando ko pong awitin sa inyo mga kabisyo. By Rick Segreto. Don't know what to say. Ito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang memorize yan. Basic. Kabisyo ka na.